Yo, what's up mga tropa? Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Walang kamatayang dinengdeng mga tol ang hatid sa inyo ng mga cooking videos ko. Bilang Ilocano at laki sa hirap, ganito talaga ang masarap na hanap ng aking nararamdaman. Rason ng low budget na video creator. Charis! Kaya naman, wag natin pang patagalin. Let's G! Meron tayong good items na damo dito, bagong harvest mula sa aking pananim. Gustong gusto ko talaga humigop ng sabaw ng dinengdeng kapag may talbos o dahon ng malunggay. Actually, kung dahon lang ng malunggay ang usapan, gumawa pa nga ako ng cooking video nito na ensaladang malunggay 7 months ago. Ayan no, imagine ensaladang malunggay. Tapos yung design ng thumbnail ko, ang lalaki pa ng mga letra at logo ko. Hindi pa ganun talaga kaganda ang mga gawa ko noon. Para sa mga tropa dyan na kapwa kong baguhan na video creators, tuloy-tuloy lang natin gumawa ng video hanggang makamit nating makabuo ng quality na obra maestra. Tas ayan, hugasan ko na to kanina pero huhugasan ko pa din yan para sure na malinis. Ganito naman ang pinakamabilis na paraan magbalat ng luya. Ito lang yung mga aromatics na gagamitin ko. Balatan muna at hugasan para sure na malinis bago tantarin. Ang paghahanda ng mga sangkap ang pinaka-satisfying part ng pagluluto. Syempre kailangan din mabusisi. Same thing mga tol sa pagkuha ng video. Dapat maraming angles talaga. At syempre dapat hindi magalaw yung camera. Pangit kasi pag maalog yung kuha Talagang effort kung effort. Syempre ibang usapin pa yung pag-edit ng video pagkatapos nito. Okay, balik tayo sa niluluto ko. Ang dinengdeng mga tol, meron yan mahigit 100 combinations na luto ayon sa documentary ng KMJS. So meaning, kung ano yung trip mong combinations or kung ano ang nakasanayan mo, yun ang gawin mong luto. Sa amin kasi sa probinsya, kung ano yung readily available na bagong pitas na gulay, yun ang ididinengdeng namin. Yung mga seasonal na edible na mga damo na nasa bakuran lang. Bagoong isda talaga mga tol ang pampaalat ng dinengdeng, walang iba. Kapag hindi bagoong isda ang ginamit, hindi na dinengdeng yun. Meron tayong pritong malaking galunggong dito. Usually, tinunong alamos itisagpaw iti dinengdeng. Pero hindi ko masyadong trip ang inihaw na isahog Ilubog lang sa kahirapan itong mga gulay sa galit na nawasam. Takpan saglit, mabilis lang maluto itong mga gulay. Tapos tikman ng sabaw kung tama na ba ang lasa. At para sa final touch, ilubog sa kahirapan itong mga dahon ng malunggay. Halu-haluin lang ng pabebe, tapos takpan, patayin ng apoy kasi tapos na tayo magluto. See? Naka-plating na agad. Hindi ka mabibitin sa sarap nito, tropa. Kung ano pa yung simple at madaling lutuin, yun pa talagang masarap. Hindi baling masabihan ako na low budget na video creator. Basta lulutuin ko lang kung ano yung hanap ng nararamdaman kong luto. Ay siya, sana nagutom kayo. Ay, natakam pala. Ako to, si Pula, ang tropa nyo. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. So, paano? Peace!